tanan, nababaw balen, kumusta kayo po? My name is Louie and welcome to Aaron Pampanga. For today's vlog, kasama natin ang Sabrinacho Footwear and Clothing dito po sa Kamachile, Mabalacat. And congratulations on your 375th branch. Guys, look, sale! If you want to know more about this, samahan niyo po ako. Let's go! Congratulations on your 375th. 75 stores nationwide. Congratulations po, So, grabe. ayun, nandito na naman tayo in We're in Pampanga, no? It's the third time, no? Sa We're in Pampanga. Balutan naman po ka rin kabalenta mong Kapampangan ni sa mahilig lang ka rin sapatos at murang malan. Dati may muklat tamo kay San Fernando, pangadwa kay Mother Brands tamo kay Angeles Pampanga. Pangatlo syempre tayo kalingwaning Mabalacat City Pampanga. Kaya ka rin kabalik kung Kapampangan, no. Keti Mabalacat City Pampanga, ang katando ko pumunta sa Sabrinacho Clothing and Footwear, yung maluwat yun pong panayan ini at maluwat yun pong request. Yung address mi po, Barangay Kamachilis, Mabalacat City Pampanga, Arapana kay po ni Hypermarket at Skytech. Mura mo po yung panyalwang Kenny, eko pumigaga na ka dahil balutan naman po pandemic, so talaga kaya open kami makanya na store para po pasayad ako po kahit papaano saya tamo po makasalita mo pong murang malan, sapatos, and syempre itang quality, sasabihan ko lagi kaya kayo kabalen ay tayo isang tabi itang quality hanggang mura na rin item tamo. Kita-kits kabalen, panayad ako po Kenny. Bye bye. Tingnan nyo to guys, replica shoes, 241499. Imagine if you buy these two pairs. Only 49 pesos po. Ito, pakita natin yung mga 49 pesos na mga dress nila. Yeah. Ito, hangin ba to? Hangin. Crop top. Crop top ba to? Crop top? Ito! Right, so yun guys, itong bagong-bagong Sabrinacho Clothing Store is located dito po sa kanto ng Kamachile, Mabalacat, Pampanga. And yeah, this is the place. Actually, it's just a small place, no? Pero ang dami po niyang items na available like shoes, pants, t-shirts. Maya payabak po kabalen, pasibayo po, tsuta mo po ngayon ni Keniking Sabrinacho Footwear and Clothing, Mabalacat Branch. So mamasyal kayo po. At suya po Keniking harap na ng SM Hypermarket at Skytech, located at Kamachiles, Mabalacat City, Pampanga. Ayan. Puno nga kakitsapin ka na akong t-shirt, abin po yung official YouTube channel page na po ng kakatamong CEO, Mr. Shiwen Lim TV. Ayan po, nga kakitsapin ka na akong t-shirt.